Ayun, so guys, pauwi na tayo. Ganito ang buhay ng ganito lang ang buhay ng mga developer slash programmer slash tagabantay ng computer shop. Taga-ayos ng washing machine. Siyempre, ingat na dito. Siyempre. Ano yung kape? Wala kape dyan. Pre. Nagpalit tayo ng visor. Ayan, no? Wala pa akong microphone kasi para dito sa GoPro. Ayan. Let's go. Ay. So yan, wala pa akong microphone kaya sorry niya muna yung biyahe. Normal na talaga. Diretso boss. Ang dami ng ilaw-ilaw. Dami ng ilaw-ilaw. Ito normal na. Rides pa to, no?